And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pusher ang mga magulang ko. Oo, pusher. Hi DJ Rocky. Avid fan mo ako. Madalas akong nakikinig ng mga story ang binabasa mo. Lalo na't ngayong lockdown. Pero sa totoo lang, never kong na-imagine yung sarili kong magbabahagi ng kwento ng buhay. Never akong nagkaroon ng lakas ng loob na ibahagi ang kwento ng buhay ko. Kung meron man akong napagsasabihan, yun ay yung ilang malalapit na kaibigan ko lang. At hindi pa kumpletong detalye yung ibinibigay ko. Para lang maabawasan yung bigat na nararamdaman ko. Pero ngayon, nakapagdesisyon na ako. At nagbabaka sakaling makapagbigay ito ng inspirasyon. At aral na rin sa mga tao, lalo na sa may kahalintulad ng pinagdaraanan ko o pinagdaanan ko. Itago niyo ako sa pangalang Shane, 28 years old, at ito ang aking secret file. Namulat ako sa magulong mundo. Nung bata ako, madalas kong nakikitang mag-away ang mga magulang ko. Hindi lang yung normal na away kundi yung away na halos magpatayan na sila. Gayunpaman, mahal na mahal ako ng papa ko. Sa bagay na yon, masasabi kong maswerte ako. Kapag nga nilalagnat ako noon o nagkakasakit ako, siya yung nag-aalaga sa akin. Kahit antok na siya, okay lang sa kanya. Basta ang importante, maalagaan niya ako. Tampulan din ako ng tukso noon. Meaning, binubuli ako. Ang payat-payat ko kasi tapos ang itim-itim ko pa. Pero sabi ng papa ko, hayaan ko na lang daw kasi ibig sabihin lang daw nun, mahal ako ng Diyos. Ganon si papa. Pero kung ano yung pagmamahal na ibinibigay sa akin ng papa ko, kabaligtaran naman nun yung pinaparamdam sa akin ng mama ko. Kasi konting pagkakamali ko lang, kurot, palo, at mura yung ibinibigay niya sa akin agad. Pero yung kapatid ko, mahal na mahal niya. Bukod pa ron, hindi ko maintindihan noon kung bakit laging nire-raid ng mga pulis yung bahay namin. Laging hinuhuli yung papa ko. Siguro sa isang taon, hindi bababa ng 3 beses. Naranasan ko na rin na madaling araw, bumabiyahe kami para magtago. Para sa akin, normal lang yun noon. Kasi nga bata pa ako. Kung wala pa kayong ideya kung ano ang dahilan kung bakit hinuhuli yung papa ko, well, yun ay dahil sa droga. Drugs. Tama. Pusher ang parents ko. Yun daw kasi ang pinakamadaling paraan para kumita ng pera. Tama nga naman kasi nakakabili sila ng mga appliance. Nadadala nila kami sa malls. Nabibili ng mga laruan. Pero tuwing nahuhuli yung papa ko, lahat ng naipundar namin kailangang ibenta para makapagpiyansa siya. Kulit, 'di ba? Hindi talaga nagtatagal ang mga bagay na galing sa masama. Year 1999 ata yun, nakulong uli yung papa ko. Pero sa pagkakataong yun, hindi na siya pinayansahan. Hindi ko alam kung no bail na siya noon or talagang ayaw lang siyang palabasin ng mama ko. Kasi si mama may iba ng lalaki. At doon ko lalong napatunayan na hindi ako mahal ng mama ko. Tuluyan na silang nagsama ng lalaki niya sa bahay namin. Sa bahay, nasabi ng papa ko paglaki ko, tanging bagay na maipapamana niya sa akin. Bigay kasi ng gobyerno yun. Yun yung kaisa-isang bagay na nakuha nila sa malinis na paraan. So yun na nga, nag-uwi yung mama ko ng lalaki sa bahay. Nagsama na sila. Grabe.
Grabe yung pag-aalaga niya doon sa lalaki. Pinaghahanda niya ng pagkain. Kahit na kami ng kapatid ko nagugutom at ang dungis-dungis pa. Naalala ko pa nga yung isang garapon na puno ng tsokolate. Ayaw niyang ipagalaw sa amin kasi para raw yun sa lalaki niya. At alam niyo ba kung anong pinakamasakit na ginawa ng mama ko? Binenta lang naman nila ng lalaki niya yung bahay namin. Tapos pumunta silang dalawa sa Laguna. Iniwan niya kami ng kapatid ko sa inupahan nilang kwarto. Babangon sa umaga yung kapatid ko noon nagbubungkal ng kaldero kasi nanginginig na sa gutom. Anong magagawa ko? Ang bata-bata ko pa noon. 9 years old. Buti na lang sa awa ng Diyos, may kapitbahay kaming nagmalasakit na pakainin kami. After 2 weeks, bumalik yung mama ko kasama yung bago niyang asawa. Ang saya-saya ko nun. Kasi sabi ko, sa wakas, kukunin na kami ni mama. Kinuha niya nga kami. Tapos nangupahan kami sa katabing bahay ng pamilya ng bago niyang asawa. Akala ko magiging okay na ang lahat. Pero mas matinding kalbaryo pa pala ang pagdaraanan ko ron. Alam mo yung gusto kong yakapin si mama minsan, pero pinapagalitan ako ng asawa niya. Galit na galit, minumura ako, sinisigawan ako. Pero wala man lang ginagawa ang mama ko. Pero yung bunso kong kapatid, okay lang. Maganda raw kasi. Ako, hindi. Tapos hindi rin ako nakakatulog sa tabi nila. Doon nila ako pinapapwesto sa may paanan nila. Kasi nga, ayaw ng asawa niya na lumapit ako sa kanya. Ang sakit, 'di ba? Sarili kong mama, hindi ako mahal. Naalala ko pa isang beses noon, nagpaalam ako sa kanya na maliligo ako. Sabi ng stepfather ko, wag daw kasi gagamitin nila yung tubig. Maglalaba daw kasi sila ni mama. Si mama naman sabi niya, sige na, bawasan mo na. Bigla ba naman akong inambahan ng tsinelas ng asawa niya? Sabi ko, wag na nga lang. Kasi natatakot ako mapalo eh. Pero nagulat ako sa ginawa ng nanay ko. Sinabunutan niya ako. Kaya wala na akong nagawa, naligo na lang ako. Tapos yung stepfather ko lumabas, nagsisisigaw. Pinahiya niya ako sa labas ng dahil lang doon. Mura at pandalait yung mga narinig ko. Minsan pa nga, namamasyal silang tatlo. Stepfather ko, si mama, tsaka yung kapatid ko. Ayaw nila akong isama. Ako na lang yung laging naiiwan. Pero okay lang, panganay naman ako eh. May isang beses din noon, galing akong school. Bigla na lang binuklat ni mama yung mga notebook ko. Tapos nung nakita niyang may mga drawing, pinagkukurot niya ako. Ewan ko ba kung nantitrip lang tong mama ko o ano. Pero ang pinakatumatak sa isip ko, yung isang beses noon naglalaro kami ng kapatid ko sa labas. Umalis yung mama ko tsaka yung stepfather ko. Nilak nila yung pinto. Nung nagdidilim na, sinubukan namin pumasok kaso nakandado yung pinto. Nagulat na lang ako nang biglang lumabas yung kapatid ng stepfather ko. Tinutukan niya kami ng kapatid ko ng baril. Kasi raw, hindi pa kami pumapasok. Nanginginig ako sa takot nun. Inawat lang siya ng mama niya. Nagsumbong ako sa mama ko nung kinumpronta ko sila. Ako pa yung binaligtad. Minura ko raw kasi yung stepfather ko kasi nilak yung pinto. Well, si mama to the rescue. Pero hindi sa akin, kundi sa stepfather ko. Kaya ako na naman yung sinaktan niya. Ewan ko ba? Para siyang gigil na gigil sa akin. Parang hobby niya na yata yung pagbuhatan ako ng kamay. Well, ilang buwan naman pagkatapos nun, nagdesisyon na siyang ipasama na kami sa lola ko pauwi ng probinsya. Susunod na lang daw siya sa amin sa susunod na taon. Nung time na yun, inisip ko, mas mapapaayos yung buhay namin kasi makakasama ko yung lolo ko tsaka yung mga tito at tita ko. Lola ko kasi 2 weeks lang doon at babalik din ng Maynila para magtrabaho uli. Unang buwan okay pa kami.
Kaso lang, nung katagalan na, sinasaktan na rin kami ng pamilya ng mama ko. Yung lolo ko, sabi nga nila, hindi raw yun marunong manakit, pero bakit ganun? Nagawa niya kaming pagbuhatan ng kamay ng kapatid ko. Kasi palamunin lang daw nila kami. Tapos wala pa kaming mga magulang. Ang sakit, 'di ba? Yung pakiramdam na walang nagmamahal sa'yo. Pero after a year, dumating nga ang mama ko. Sumabay siya sa lola ko pauwi. Tapos ayun, may bit-bit na siyang baby. Anak nila ng stepfather ko. Tuwang-tuwa na ako noon kasi sa wakas, magkakasama na kami. Magpapasko pa noon. Hindi niya kasama yung stepfather ko. Susunod na lang daw bago mag-New Year. Nangyari nga yun, dumating nga siya. Walang pagsidlan yung saya ko noon. Pero saglit lang pala yun. Kasi hindi ko pa rin naramdaman yung pagmamahal sa akin ng mama ko. Naalala ko nga, naglalaro kami ng pinsan ko. Biglang sabi niya, magpunas ka na dun. Sabi ko saglit lang mayang onte. Pero nagulat ako sa ginawa niya. Bigla niya na lang akong sinipa. Grabe 'di ba? Mula kay mama, sa mga kapatid niya, hanggang sa lolo ko. Lahat sila parang gigil na gigil sa akin. After ng New Year, bumalik na sa Manila yung stepfather ko. Tapos 1 week after, naka-receive siya ng sulat galing sa mama ng stepfather ko na nakakulong daw. Sabi niya uuwi siya ng Manila after 2 days. Tapos iiwan niya yung baby niya sa akin. Hindi pa ako nag-aaral noon kasi wala naman akong requirements. Magi-grade 3 pa lang dapat ako sa edad kong yun. At sa edad kong yun, hindi ako makatulog ng gabi kasi iniisip ko yung kapatid kong umiiyak. Wala namang tumutulong sa akin. Dahil nga bata pa ako, sinasabayan ko na lang din yung pag-iyak niya. Tapos ayaw pang magpalapag kasi gusto niya laging buhat na buhat. Sabi ng mama ko babalikan niya raw kami ng after 2 weeks. Naalala ko every week afternoon pumupunta ako sa pier para tingnan yung dumadaong na barko. Baka sakaling iluwanon yung mama ko. Pero umabot na lang ng ilang buwan at taon walang mama na dumating. Kaya sa sobrang galit ko, naghanda ipon-ipon para sa mama ko at sa stepfather ko, kapatid ko yung sumalo nun. Kinukurot ko siya, pinapalo ko. Bagay na sobrang pinagsisisihan ko ngayon. Actually, hindi lang siya, pati yung kapatid ko na sumunod sa akin. Bata pa kasi ako noon at sa tuwing naaalala ko yun, galit na galit ako sa sarili ko. Hinayaan akong lamunin ng galit. 1 taon ko ring inalagaan ang kapatid kong yun hanggang sa kinuha na lang siya ng kapatid ng lola ko. Year 2009, 17 years old na ako. Nung makareceive kami ng communication mula sa mama ko. Nung panahon na yun, matapang na ako, sinumbatan ko na siya. Pinamukha ko na sa kanya na wala siyang kwentang ina. Nagsorry naman siya. Nagpaliwanag kung bakit hindi siya bumalik. Pagkatapos nun, kinuha niya ako. Tapos sinunod niya yung mga kapatid ko. Pero hindi pa rin naging okay. Kasi, iba na naman yung asawa niya. May mga anak na siyang iba, tapos ganun pa rin yung gawain niya. At ang nakakatawa pa dun, nung nakulong ang bago niyang asawa, nakalaya naman yung dati niyang asawa. Tapos nagsama uli sila. Kaya nung nagka-boyfriend ako, nakisama na ako sa kanya. Pero sa awa ng Diyos, nakagraduate ako ng high school. Nagkita uli kami ng papa ko. At nung time na yon, matino na siya. Jeepney driver na siya. Nakikitira sa bahay ng kaibigan niya. Naipasyal niya pa ako. Tapos, naalala ko pa, pinapahiran niya pa ng towel yung mukha ko habang naglalakad kami kasi basang-basa na ako ng pawis. Pero saglit ko pa lang siyang makakasama. Ay, kasi after ilang months, namatay siya. Dahil sa lung cancer. Ang dami pang masasakit na nangyari after nun. Isa na ron yung namatay yung unang stepfather ko. Pero bago nangyari yon, nagkausap pa kami. Nasumbatan ko na rin siya. Dasalo niya na rin lahat ng galit ko sa kanya. Pero pinagsisihan ko rin yun. Kasi nung huling beses ko siyang nakausap ng masinsinan, sabi niya sa akin, alam mo nak, gusto ko na lang ng simpleng buhay. Magnegosyo na lang kami ng mama mo, yung bigasan.
Tapos kumain pa nga kami nun. Yung ulam papaitan na pinigaan niya ng sili at kalamansi. Naalala ko rin yung mukha niya tuwing isinusumbat ko sa kanya lahat ng sama ng loob ko. Tumatahimik lang siya. Mababakas mo ang pagsisisi. Hanggang sa isang araw, nabalitaan naming patay na siya. Nabaril. Nabalita pa nga sa TV yun eh. Pero ayoko nang balikan pa yung araw na yun kasi aaminin ko, mas masakit para sa akin ang pagkamatay niya kaysa sa pagkamatay ng papa ko. Hindi dahil mas mahal ko siya, kundi dahil alam kong mahaba pa sana dapat yung magiging paglalakbay niya dito sa mundong ibabaw. Totoo nga yung sinasabi nila na mas mabuti pang mamatay sa sakit kaysa patayin ng ibang tao. Mahilig naman akong dumaan sa simbahan nun para magdasal, pero may nakaligtaan akong isang bagay. Ang ipagdasal na matuto akong magpatawad hanggat hindi pa huli ang lahat. Kaya sa stepfather ko, kung nasan ka man ngayon, sana mapatawad mo ko. Hindi man tayo nagkasundo noon at maraming masasakit na bagay tayong pinagdaanan. Gusto ko lang malaman mo na kahit papaano, itinuring naman kitang tatay. At pinatawad na kita. Sa kasulukuyan, nakakulong yung mama ko. At sa totoo lang, kung ako ang masusunod, ayoko na siyang lumabas. Kasi alam kong mas ligtas siya sa kinaroroonan niya ngayon. Ako naman, hindi ako pinapabayaan ng Diyos. Kasi kahit high school graduate lang ako, natanggap naman ako bilang call center agent. At sumasahod ng matino. Sapat para matulungan ko ang mga kapatid ko. Salamat sa Diyos, no? Dahil sa kabila ng buhay na kinalakihan ko, hindi sumagi sa isip ko na gumawa ng masama para lang kumita ng mas malaking pera. Bukod pa ron, may mga kaibigan ako nagmamahal sa akin at itinuturing akong pamilya. Minsan nga sabi ko sa kaibigan ko, ang malas ko sa pamilya. Pero ang sabi niya sa akin, yun ang nakapagpagaan ng loob ko. Andito naman kami. Hindi ba kami pwedeng maging pamilya mo? Nung sinabi niya yun sa akin, tsaka ako lang naisip, hindi porket hindi mo kadugo, hindi na pwedeng ituring na pamilya. Basta't may malasakit sa'yo at mahal ka, kahit ibang lahi ang pinugmulan ninyo, pamilya mo pa rin sila. Maraming salamat sa pagtulong na maibahagi ko ang aking kwento. Muli, ako si Shane. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.